Kailangan namin ma-experience ang pasabog ng ating Chibo na restaurant, ano? Kaya kakain kami dito. Maliit lang yung Chibo dito sa may Mega Mall. There's Gian! So, we're going to avail of their promo. Yan, promo runs until September 30 yata. Siyempre, di pwedeng mawala yung spinach dip natin, no? Yung spinachy zola. Ganyan ako eh. Kapag ikaw, hindi kita tinitipid. Hindi kita tinitipid. Hoy, sorry. For the increase. Ang gusto pa, mamaya eh, magbintay pang kami para ako naman libre. Uy, naku, usapan kasi salitan sa panlilibre. Gusto sa isang araw, para sa kami gumastos. Well, di pa ako handa. For next week pa. Basta ang usapan is KKB sa sinihan. Manonood kami ng movie. Expensive candy. Expensive to be with my mom. Alam po, masaya na kami. Uwi na po kami. Uwi na namin lahat ng in-order namin. Pwede hindi perfect na paggagat, isa pa. Sabi ko sa'yo eh. Siyempre dapat ma-fresh pa sa utak mo yung lasa. Taste test ko lang. How's the food? Yeah, eto treat ko po to, guys. Char. Uwi na tayo kasi naubos na yung spinachi. Busog na po siya for today's video. Puro mga naka 100 off ah. May ano. Ang daming sale. 499. Parang siyang color stay na glossy. Ito 50 off naman oh. Itong mga lipstick na to. Sensational Cushion Matte Lip Tint. Kaya ito 100 off din to. Ito oh, limitless length. 399 na lang. Ito maganda to. Pwede siyang pang tight line. Ito pala yung Bare and Bliss oh. 899. Parang siya foundation na. Caution kasi. Ayan. Waterproof yan. Hindi natatanggal. Long lasting, gaano katagal? 24 hours yan, mama. 24 hours. Okay. So, 118 yan, mas light yan. Kasi 120 is medyo dark. Dark na nga eh. So, buy one, take one. No? 50% off ang kanilang mystery box. So, magkano to? Top price! 50% off. Tapos, surprise me na lang. Mystery box and mystery price. Up to 20% off on selected U products. So, ito 279 yung mga eyeliners nila. Eyebrow pen. 149 naman for this. Cream eyeshadow yan. 229 naman para dito. Ito yung mga blush. And meron silang advanced booster serum, 699. Ito yan. 219 para dito sa purifying facial foam. And ito, ni-review ko to eh. 299 Acne Plus. Tapos up to 20% off naman. Ito sa mga lipsticks nila. 379 para dito. And 329 naman dito. Lotion, 299, less 50 pa. 24-hour naman pala oil and powder foundation. Ito 16 hour lang. 16 lang yan? O kaya nga, sa 24 to. Yung tipo nagka-club na yung pores mo. Para malaman yung shade ko dyan. Wala kayong tester nito? Yun lang. Magbukas na tayo ate para may tester tayo. Fit Me na foundation, powder. Ito, 50% off. Ito, 50 off pa din ko. Meron na ako nito mga to eh, foundation. Ibang kulay na yun. Ay, dami. So, ganito na lang siya forever. Tignan natin ko. Ang dami. Dami. Parang hydrating. Mm.
May mga sale ng ano, Vice, ganda. Free lang to. Free lang yan pag naka-keme ka. 40% off, 99. Free siya ma'am pag nag-avail ka po dito. Mga magkano? 6 items. At least 6 items. Kaya yun lang, di pwedeng mix? Opo. 6 na ganito, di pare-pareho lang. Oo nga. Ano ba itong mga to? May foil yan ma'am. Hand fruits to Shades of 295. contour and 2 shades po ng ano ma'am, blush. Okay. Pero pwede mo rin siyang gamitin ma'am for eyeshadow. Ito naka 40% off oh. Ano naman to? Lipstick? Matte lipstick ma'am. Ah, matte lipstick. Magkano na lang siya? 45 ma'am, magiging 199. 50 off. Cheeky blush. Yes ma'am. 99 pesos na lang. Ah, yun ang laman niya sa loob. Magkano naman yung ganyan? 3999 po. So, parang 1,000 ang isa? Ah, hindi. 500. Mali ako. Pubos ang mata. Nice. Maganda. 279 na lang siya. Yung 279. Apo, ayan yung mga shades. Ito, binibili rin to. Apo ma'am. Para ilalagay na siya. Customize kasi siya ma'am. Ah. Customize mo na lang siya ma'am. Magkano po yung lalagyan? 499 po. Tapos ano mo to, mga 299 yung individual nito ma'am. Mag-iipon ka isa-isa pag Opo. bawat sweldo mo. Kasi meron kami, kasi mag-retake naman siya ma'am. So pwede mo siyang gamitin, ibilhin kahit isa-isa lang. Meron ka ng iba din. Kung may press Hindi, powder dalawa ka lang. ma'am, yan ilagay mo Ito kasi dito. ano eh, multi-purpose yan eh. Yan, ito. Pwede sa cheeks, pwede sa eyes. at saka lips. Yung malaki kasi na sinasabi Oo, ma'am, pang ano lang, lips pang cheeks lang yun. yan. Bawal siya sa eyes. May mystery box din yung Lux Organics oh. Get up to 2,000 worth of products for only 999. Hindi tayo bumili ng BYS na mystery box eh. Wala na. 9-year anniversary si ano ng CDYS. Ano, mystery box naman yung nakalagay. Oo. Tapos nung 10 years ng playbox na po. Iba-iba kasi yung ano namin. Ay, parang yung mystery tagline. box lang sinasabi mo. Ano po ba yun? Meron din sasabi niya yung playbox in worth Playbox yun lang yung worth of 10,000. 10,000. Ay, hindi natin nalaman yun ah. Kailan lumabas yun? Ano ma'am? Yung 10,000 playbox. Ano ma'am? Last month. Ano yan? Fusion, naka 50 off siya, 3,000 siya. May whitening na siya, anti-wrinkle, UV Oh, protection, mahal ah. SPF So, 1.5 na lang yan. 1.5 na lang siya. May skincare na rin palang BYS kasi. Ayan o, ano to? Lotion, Anti-aging lotion. age return cream, Anti-aging po siya. to ceramide drop, Yung serum. face May dry lotion cream. na rin siya, this one, for acne. Parang Korean ang inaano ng Na-license BYS. po, Korean po ito. Na-license po siya sa Korea. Ah, pero yung mga ingredients ba galing sa Korea? Yes po. Moisturizer. Inadapt Ano lang. nakalagay? Ay, oo nga. Ayan o. May under license in Korea. Kanino to? Real Techniques din pala to. Ayan o, ang ganda. Oh, may yun yung maganda. Magkano? 999. Diba? Pang travel. Para maliliit na lang yung dala mo. Kasama na sa ano, lalagyanan. Oh, nice. Oo nga. Nilalagyanan niya pa yung ano rin. Metallic. Eh, meron na rin sila nung ano, roller. Magkano? 990. Ang ganda. Ang ganda na yung itsura ng roller niya, pero parang bigat. Si Jewel Meats po, ang pinaka-main ingredients niya is yung seaweeds po sa dagat. Miniboost niya yung hydration mo sa skin. Kung di ba dry skin type ka po nga. At the same time, moisturization siya sa skin. Si green tea kasi more on recommended siya for acne. More recommended din siya ng derma. Cosmeceuticals man means po combine siya ng cosmetic and skincare. We have whitening and lightening and also we have collagen renew for leave and firm sa skin. Okay. So, mas maganda yung collagen. Yes, ma'am. Okay. Pero usually, ano po, kasi maputi na kayo, ma'am, eh. More on collagen na lang tayo, ma'am. Oo. Kumbaga, serum siya, ma, with pearl, Ah. 3,499. Made in 3499. Australia siya, ma'am. 20 ml. Tagal-tagal mo siyang gamitan. Oh, 20 minutes, ganyan. So, after cleansing, mask agad. Help siya, ma'am, improve pigmentation po. 550 po isang box. Ilan yan? 7? 550. Ayan, bibili na rin tayo nito.
for today's pangbubudol. Ayan, 379 na lang siya from 499 pesos. Oh, 60% off. Magkano na lang? 479 na lang. Yung pag-member. Tapos yung second is 60% off. Member ka? Ikaw member ka, di ba? Makikiride tayo sa member. Kasi sa pinatanggal mo, di ba? Pinatanggal mo. Nakikiride sa member. May mga naka-buy one, take one items. Ito yung Dove. Deodorant. Ayan, buy one, take one yan. Iba't ibang mga scent. Ito pong easy and hair color po namin. Pag nag-avail po kayo, Okay. application. Paano free application? Dito ilalagay. Dito, talaga. Kaloka. Ngayon na. Char. 30 minutes lang po siya. 30 minutes. Kaloka yun. Yung may free application na budol. Nataka lang napapagawa ko ng buhok. Ma'am, try niyo So, ayan. Ano yan? pinaka-lighter po namin, ma'am. Lightest color. Yes. 499, 399 na lang siya. Grabe yun. Yung nag-iisip ako magkukulay ba ako ng buhok ng sarili ko. Pero nagbibigay siya ng option na magpakulay ka na. Hair System by Watsons. 183.20 na lang. Hair Fix. Dati siyang 220, 175 na lang. May dry shampoo na ang Dove. Ayan o. 379. 141 grams. Bago ng Dove. Ewan ko kung bago din tong hairspray nila. Ayan o. May bago yung Lux Organics din o. Ito, Premium Keratin 10 in 1. Leave-in treatment yan. 179 pesos. Ito yung purple shampoo. Kapag talagang brassy na yung inyong mga buhok. Ayan. May shampoo, may conditioner from Moneo. Styling gel. Ito gamitin natin sa eyebrows natin. I don't know what I would do if I heard your voice across the room at some party. For the whole tree, 53,847. Pero if you're just going to buy the tree, 7,499. Ito, 8,999 for the tree. 9 feet yan. Nakasale yung KitchenAid. 34,999 siya dati. 12 months to pay siya. Regular installment, 3,188.80. Ganito yung sa akin, no? The pink one. Okay. Nakasale yan. 20% off din. 279.75. Ito discounted diba? Hindi pa na? Hindi pa. So, bibili na po kami ng bagong oven. Wala akong sinabi. Sabi ng titingin lang. Yan, girl. 47,995 Rinnai. Ito, bago to. Japan's leading brand. 78 to. La Germania. Oo. So, electric siya lahat. 78,850. 46,790 yung Beko. Electric din siya. Ang pangit lang na itsura nito, pero 6 burner to. Ah, hindi, 5. 5 pala. 89,995. Ayan. Pero tingnan mo, ang laki. Magkano yung stainless? 88. 550 yung stainless. Pero perfect size na yan. So far, yun na yung pinakamalaki. Ito, 64. 695. Ah, mas maliit to. 4 ba yan? Ah, bibili ka na ng extra. Width niya. 80 cm by 50. Mas malapad yun. Dapat yung 90 by 60 po. Yung model niya available sa black. Ayan, ready ka na ba? Ay, aluminum. Anong mas magandang brand ba? Elva or La Germania? Ang Elba kasi ma'am, Italy yung parts pero dito assemble. Kaya La Germania kasi pag Italy assemble sa Italy talaga ang So mas maganda ang La Germania. sa design. Pero yung durability, La Germania mas. La Germania pa. Kasi yun talagang kilala eh. Yun ba yung pinakamagandang model? Pinakamagandang model ng La Germania. Na gano'n, gano'n Pero magagandang model niya. Tapos yung price din mas mataas na. mga 100 plus. 119 yun. 6 burner po yun. 5 yun eh. Ilan yung sa atin yan? 5? 5. Yung 89 yung 5 burner. As of the moment, 2. Pero ano, magiging cookers ka na, kailangan mo ba ng 6? Okay na ako sa 4 layer. 5 okay lang yun. Hindi naman ako magbebenta. Oo.
Pero grabe. Mag-upgrade yung buhay ko from 2 layers to 4. No, di ba? Pero basta pa rin mukha ako dadalhin. Ay, ganun ba? Ang bagong, pag move out, bagong buo. Magkano yung price? 88 to 50. 89,995 yan. Yung isa, 88,550. Yung knob nun. Pero same lang ng ano, dimension. 5 layers na to. Pero 2 lang yung kasama. Optional na lang yan. Bibili ka na lang. So, ito yung 4 layers. 64,695. Ang laki ng difference, no? Tsaka yung width din, mas maliit siya. Pero actually, pwede na nga rin eh. Say hello na ba? To our new oven. Sige, ito na yung ito. Ito na napupusuan mo kasi doon sa isa. Kasi sa isa, pangat ko siya ngayon. Ito yung Panasonic ko. 114,995 to 21.8 cubic feet yan. French door ref. And ito, oh, nice. Pero Panasonic kasi, alam mo yun yung maganda eh. Pagbukas mo isang buo siya, hindi yung half lang. Chiller. Ayan o. Oh. Binili ko sa inyo, tatahibi ito ba kayo forever? Hindi na kita pakikialaman sa mga desisyon mo sa board. Yun lang pala. Oh, ito, convertible cooling flexible storage. Oh, ayan. Fridge naman yan. Ayan. Oh, ang ganda. Shucks. I think I found the one, char. Ayan. 114,995. Paki-charge nga sa card mo. Mag-usap na lang tayo next year. Panasonic yan. Oo. Uy, save 25,000 naman pala pagka straight payment, oh. Oh. Alam mo na, dito tayo sa mas maliit. Sa mas maliit naman tayo. Ayan, 100. Ay, bakit mas mahal? Mas maliit pero mas mahal. Ano pagkakaiba? 135,995 siya. O, doon na tayo. Mas maraming display. Kasya ba to doon sa dati natin lalagyan na ref? Diba? Kasya. Yung isa hindi. Hindi, yung problem lang dito, baka pagbukas mo nito, tumama siya dun sa sliding door. Ay, oo nga. Diba? Hindi, gagawin natin, lilipat natin yung freezer. Diba? Tapos ito ilalagay natin doon. Oh, sure ka na? Dinidesisyonan ko na. Ay, ito, mas mura tong Kondura, girl. Kasi Kondura pang... ano na? Kapatawa ka. Ito, Kondura, girl, pang ano to? Pang... Bakit walang laman? Walang laman? Hindi. Lalagyan natin ng laman yan, nagugulat ka. Ow! Oh, shit! Tinipid mo. Walang yan. Parang naipit ko. Girl, dalawa, pinuksan mo, ano na? Kumusta? Ang sakit. Sige, bilhin na natin yun. Hindi mo na yung ref. Sinasaktan niya ako. Bakit mamimili siya? 66,495 naman to. 16.7 cubic feet ref. Ayan. Inverter din to. Uy, girl, pwede na rin to. Masyadong mahal yung 66 eh. Pangit. Pangit. Arte. Yung price nito. Ito. Ay, ang liit lang nito. Sabi ko sa'yo, Ang liit. Puro pinto. Ayan. So, doon tayo sa malalaki. Ayoko niyan. Saan natin to? Kondura rin. 53,995 lang oh. 20 cubic feet, side by side ref. Inverter na din siya. Ano, door alarm? Ano yung door alarm? Pagbukas mo, tut. Si EJ ba kumakain na naman, ganun? Oh. ito, okay naman to sa'yo. Okay na sa akin to, girl. Ito, Hindi, diba? Okay naman, oh. Hindi ko lang alam, kasi Kondura. Alam ko ang Kondura, di ba, pang aircon yan? konti na nilalagay. Onti ba? Pag yung sa atin, eto lang yun eh. Tas isang ganyan lang. So may sobra ka na yan. Hindi ba talaga? Ayan o, di ba? Hindi ko lang alam kung magandang brand ang Kondura sa ano. Di ba? Kasi Kondura nga siya. Pero okay naman din na siya. Save 7, 8, 10 pala o. Dating 61,805. Ito Sharp. Sharp, di ba TV yun? So 87,499. Ayan. Pero parang makaluma yung itsura, girl. Parang maganda yung loob. Pero mas maganda yung loob. Tingnan mo. Dito tayo. Isa. Beko. Pamura ng pamura, girl. Parang bibili ka na. Girl, ito 40 na. Oh, yeah. 49,595. 16.7 cubic feet. Side by side ref. Beko naman to. Parang anong pamura eh. Ayan o. Pero malitin, ano niya. 49,995. Kung gusto mo ngayon na. Girl, parang hindi maganda.
Di ba? Parang di bagay sa bahay natin siya. Ito LG. Oh. Magkano? Smart inverter na pala to. Oo. 24.5 cubic feet side-by-side ref, 69.95, save 14,000 siya pag cash payment. Vista view door-in-door, ano naman yan? Ay, mahal na yan, 143. Ayoko nung ganun, masyadong mahal. Pag-take advantage na yun siya. Hindi ako nahiya sa 60, girl. Half yung diferensya, no? Times 2 yan. Thank you. Ay, ito kasi may ice and water system na siya. O, ayan, no? Smart na masyado. LG naman yan. $62,995, 24 cubic feet din to. Pwedeng ito lang. 62? Ayan, pwedeng itong buo. Difference niyan. Pwedeng itong buo. So, 24 cubic feet ref, 59.95 LG naman yan. 69,995. Save 30, oh. LG 24 cubic feet. $115 naman to. Save 49,000. 35.6 cubic feet. Samsung 74,995, 24 cubic feet, 24.3 cubic feet yan. Ay, may wine rack pa, oh. $59,995, save 18,000. This is 24.7 cubic feet. Ayan, white naman siya. Whirlpool. Ito naman. Nakaka-LL sa buhay na ba tayo? Whirlpool. 31 cubic feet ref. 34,995 naman to. Save 10,000. Kasi dati siya 64,995. Ito siya. So makikita mo, yung iba parang sobrang yung loob niya. Parang luma pa yung design. Yung mga bago na talaga yun. Ngayon, iba na yung itsura. Ito naman, Whirlpool. 16 cubic feet, 58,995. Save 10,000 naman. Lahat may mga pa-save para talagang maingganyo kayo, no? Mas maliit yung ano nito. Loob nito. Ayan, no? Ito naman, Whirlpool, 21 cubic feet, 63,995. Save 11,000. Ito namang Whirlpool na to, 77,995. Save 12,000. lang kami na 24.5 yan. Binubudol ko si Gian. Bata yan. So nakita nyo na lahat ng mga presyo. Yung desisyon na lang po inihintay natin. Ito naman yung inverter na 24 cubic feet side by side ref. 111,995 yan. .8 cubic feet ref, 90,995 yan. Oh, 44,995 yan. 19.4 cubic feet ref naman to. Inverter din. Ito na lang yung pinagpipilian natin. Yung laki nito and yung laki nun.
mas malaki, totoo. Parang halos same lang if you really think about it. Kasi it's pinapin mo. Parang bakit kailangan ganito ba? Unti, alam mo mas malaki to. Very little. Bahala ka na din. Hindi ka naman matuto ka kung ganun lang din. Di ba? Bakit pa bibili? Kung ito na lang. Aray ko. Kaya nga eh. Ito pala yung perfect. Ano yan? Hindi na ganyan na lang din kalaki na sa atin. So, ayan na guys. Tapos na kami sa ating pamili. Uwi na kami. Sobrang traffic. Thursday naman yan. Bakit ganyan? And that's it for this video guys. Say bye Gian. Bye!